Ang bilis talaga ng karma mga kababayan. Dahil kahapon ay masayang masaya po itong nasa 250 na mga congressman dahil nga pumirma sila doon sa impeachment laban kay BP Inday Sara Duterte. Dahil nga magtatapos na yung 19th Congress at muli silang magpapatuloy yung mga natitirang kongresista sa June kung saan tapos na ang eleksyon. At hinabol nga talaga nila yung impeachment laban kay BP Inday Sara Duterte para maihain agad doon sa Senate of the Philippines, sa Senado. Kaya lamang po akala nila mauutakan nila itong mga taga-suporta ng Duterte. Hindi nila alam na maraming mga taga-suporta din sa bahagi ng Senado. At ngayon, pagkatapos nilang makalikom ng napakaraming perma mula sa mga kongresista at mga party list, ay agad-agad po nilang pinasa at ipinadala sa Senado. Subalit pagdating sa Senado, wala pang ilang oras mga kababayan, ang ating Senado ay nag-adjourn ng kanilang sesyon at muling magpapatuloy ang sesyon sa June 2, 2025 pagkatapos ng eleksyon. So ang nangyari mga kababayan, lahat ng mga pinaghirapan ng mga perma nitong mga congressman na ito dito sa Congress, tila ay masasayang lamang kasi nga nag-adjourn na ang Senate of the Philippines. Napakabilis talaga ng karma. Grabe po kanilang halakhakan, grabe po kanilang tawanan, lalong-lalo na itong si Franz Castro, itong si Raul Manuel at iba pang mga leftist dyan sa Kongreso. Nagtatawanan, naghahalakhakan na nga po sila, pati yung mga party list na mga leftist din. Naghahalakhakan, nagtatawanan po sila sa Kongreso, nagkaroon pa sila ng prayer dahil gustong gusto na talaga nilang umusad itong impeachment complaint. Grabe, buti na lamang po ay talagang meron tayo mga kakampi, mga sulit Duterte dyan po sa bahagi ng Senado. At isa sa nag-adjourn ng session sa bahagi ng Senado, itong si Senator Joel Villanueva. At habang sinasabi ni Senator Joel Villanueva ang patungkol sa adjourn ng session at magpapatuloy na lamang sa darating na June 2, 2025, tila dismayado rin itong si Chis Escudero na kung saan ito po ay kakampi rin, katropa ito ni Bongbong Marcos na kung saan ay gustong-gusto din ito na talagang ma-impeach yung ating Vice Presidente. Pero wala siyang nagawa at talagang walang nag-kontra doon sa pag-adjourn. Kaya parang ayaw pa yata niyang pukpukin yung kanyang martilyo doon sa harapan ng Senate of the Philippines kasi parang tila gusto niya na talagang umusad ang impeachment complaint laban kay BP Inday Sara Duterte. Once kasi mga kababayan na na-impeach, natanggal, naalis sa pwesto itong si BP Inday Sara Duterte, ang posibleng pumalit dyan mga kababayan ay itong si Romualdez o kaya naman itong si Escudero. Kaya talagang gustong-gusto nila na maalis sa pwesto itong si BP Inday Sara Duterte. At gustong-gusto kasi nila na pagdating ng 2028 national election kung saan desidido po yung ating Vice Presidente na si BP Inday, natatakbo ito bilang presidente ng ating bansang Pilipinas. Kung magkataon ay talagang napakalaking balakid para sa grupo ni Marcos na makapasok sa ilang mga posisyon sa ating bansang Pilipinas. Siguro may makakapasok pa rin pero majority ay talagang kakampi ni BP Inday Sara Duterte. At sa mga kongresistang mga pumirma at mga party list na pumirma doon sa impeachment laban kay BP Inday Sara Duterte, ay tila dinagukan sila dahil nga hindi umusad yung impeachment complaint laban kay BP Inday Sara Duterte. At ang mahirap pa ay nabulgar na laman kung sino yung mga party list, kung sino mga kongresista ang gustong maalis sa posisyon ang pangalang Duterte.
Alam nyo ba mga kababayan na ang mga congressman na ito, ang mga party list na ito ay noong kapanahunan ni Tatay Digong ay talagang grabe ang kapit nito. Kapanahunan noong tumatakbo si BP Inday Sara ay talagang todo kapit ito. Grabe, promote ito ng mga Duterte. Pero ngayon ay talagang gustong-gusto na nila dahil nga ayon sa ating mga kababayan, posibleng may mga natanggap ito mula sa ating opisyalis dyan sa Kongreso na kung saan ayon po sa narinig natin mga chismis. So hindi pa ito kumpirmado na dyan sa Congress ay pinasok nila yung mga kongresista sa isang kwarto at pagdating dun sa kwarto ay tinanggal yung mga cellphone, pinatago, kinuha yung mga cellphone, confiscated. Siguro dahil dun mga kababayan, nagkaroon sila ng usapan, ayaw nilang magkaroon ng leak, magkaroon ng conversation o magkaroon ng ebidensya kung ano kanilang pinag-usapan sa loob. Kaya nilang pinakuha, confiscated yung mga cellphone. At dahil doon, yung ibang mga congressman ay pumirma din dito sa impeachment complaint laban kay BP Inday Sara Duterte ay talagang minadali nila kahapon. Talagang tuwang-tuwa pa po sila dahil nga napakarami na nilang pumirma. Akala nilang majority na talaga ng mga Pilipino ang gustong-gusto maalis si BP Inday Sara Duterte. Ang hindi nila alam ay talagang kontrolado lamang po ng ilang matataas na opisyalis sa ating gobyerno. At yun nga, pagdating po ng midterm election, makikilala na nila kung gaano kalakas ang puwersa ng bayan. Makikilala na nila na dapat hindi sila nagpapagamit sa anumang makapangyarihang politiko na gamitin ang kanilang kapangyarihan para ibagsak ang isang tao. Dapat mga kababayan ay maging tapat sila sa kanilang tungkulin at hindi nasisilaw sa anumang salapi. Yan ang dapat. Kaya lamang tila nasilaw ang ilan nating mga kongresista. Kaya naman ayon sa ating nakalap na balita, ang mga ito ay nakatanggap ng hindi naman kalakihan pero milyones na halaga. Ayon po yan sa ating nakalap na balita. Pero hindi pa yan kumpirmado kasi nga kahit totoo yan mga kababayan, pagdating doon sa mga congressman, siyempre itatanggi nila yan. Sino ba namang tao ang aamin na mayroon siyang kasalanan? Di ba wala naman? Kaya ang nangyari kahapon ay isang napakabilis na karma dahil nga minadali nila yung permahan ng impeachment complaint kung saan mag-i-end na yung session ng Congress. So pinasa agad nila sa Senado, mautak din ang Senado, baka ayaw din ng ibang mga senador kasi nga mag-i-election, imbis na mga kampanya sila, nandoon sila sa Senado para litisin si BP Inday Sara Duterte. So hindi sila makapagkampanya at posibleng matalo sila sa darating na midterm election. So ang iniisip ng ilang mga senador, bakit itong kongreso binigyan kami ng trabaho, imbis na kailangan namin magkampanya, bibigyan kami ng trabaho. So ang ginawa po nila, in-stop, in-adjourn nila ang session at magpapatuloy, magko-continue, magre-resume sa June 2, 2025 kung kailan tapos na ang midterm election. So kaya pala mga kababayan, itong mga pro-Duterte vloggers ay gusto nilang ipatawag. Pinatawag nila sa Kongreso dahil pala ang layunin nila is i-contempt. Ang gusto nila, busalan, pigilan itong mga pro-Duterte vloggers na isiwalat ang anumang anomalya. Kasi nga, meron pala silang gagawin na ikagugulat ng taong bayan. At yun nga, ang impeachment ni BP Inday Sara Duterte. Pero hindi sila nagtagumpay doon sa mga vlogger. At sa impeachment naman ni BP Sara ay hindi rin po sila nagtagumpay. Mga kababayan, nagbukhang katawa-tawa lamang ang nangyari doon sa mga inihain nilang impeachment complaint. So hindi natin alam kung ano pa ang posibleng mangyari pag nag-umpisa na ang sesyon sa Senado. Hindi natin alam, baka mag-apply ulit, re-apply sila ng impeachment complaint o kaya naman pwedeng ipagpatuloy yung impeachment complaint na ipinasa na sa Senado. So hindi natin alam yung proseso. Kaya't malalaman natin yan mga kababayan pagkatapos ng eleksyon.
kung uusad pa ba ito. Dahil kung uusad ito ay malalaman ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno kung gaano kalakas ang puwersa ng mamamayang Pilipino. At ito pa mga kababayan, stress na nga po yung mga congressman doon sa impeachment kasi nga hindi natuloy yung inaasahan nilang hearing sa Senado. Samantala mga kababayan, si BP Inday Sara Duterte, gabing-gabi na masayang-masaya, namimili lang ng bulaklak kung saan-saan. Samantala, itong mga congressman ay talagang dismayado sa nangyari. Ang bilis talaga mga kababayan ng karma.